Hindi laro na
problema.
Agama doon lagi mata. Hello, friend. Magkasabay yung also ba nagsusunod kayo pagkabo
Yo! Nabagay mo yan mga kapal. Nabagay mo yan mga kapal. Sa magkawi. Mga sali. Kaya man magkakapon. Kaya man magkakapon. Kaya man magkakapon. Gabi. Basta yung magkakapon. Pag-tapit doon ng mga
Narala ka.
Hindi ko na dyan. Hindi ko na dyan. Man.
Diretso pag una. Sana mo. Ang ilaw. Long night,
That's about
Pasko. Yung regalo.
gawat yung gawin natin na ay sa isa natin ko
May ito ka kung ano, cake, kutsara, ito po na, level 1. Ha? Balik pa.
ako.
5.
Tama. Tayo. Tao. Dalawa.
Bayad. Bayad.
Kung ba ito para sa mga
Ano ba tingin mo nga?
Ano? Igwa? Yelo?
Kubra kayo. Tingnan natin.
Kabaya. Ang kayo kabaya. Kabang
Dagat.
Ay, no.
Kuya,
Ayaw, okay. Ha?
Ikot mawala na. Wow. Maganda ito.
Ha? Wala? Pagbalik.
Isa, anong magaling? Hindi mo magpapagawa?
Simon!
Hoy!
Saan ko na?
Ay, balik.
Tama na dyan ang G. Ayan.
Iya.
Dahil mo na ako. Sige na. No!
Ano mo yan?
Akala, iwa mo lang. Dali ko siya. Kaya mo yan?
Parang